Apo! Andiyo na! Apo! Apo! Ano po yon? Ano pang hinahanap nyo? Ano po yun nga? Abay! Di nak mabigbigan, di nak am-amam. Ay na, day tatikong ko na kahit eh. Panagsisingir manan, agka-amisa kayo manan. Di nak am-amam, siyak datay kolektor tilindeng. Ano ba mo? Anong lending? Hindi mo ba ako kilala? Isa akong anak ng CEO at isa akong CEO. Ha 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 ha. Ay na, CEO. Ay na, am-amu ka. Am-amu ka, madam. Si kadatay, katiwedan nga mangutan. Dito'y baryo yaw. Ay na, bayad ka gito. Hindi nga ba tayo mangibayag? Di bayad mo tilinding mau. Hindi ako magbabayad. Ha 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 ha. Dahil isa akong CEO at isa akong anak ng CEO. Ha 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 ha. Ay na, mangibayag ka. Talaga di kagbayad. Kaya mon sama, iti may pabarangay. Hindi talaga ako magbabayad dahil isa akong CEO. Ha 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 ha. Bakit mo ako ginaganito? Hindi mo ba ako kilala? Isa akong anak ng CEO at isa akong CEO. Ha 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 ha. Lagot ka sa tatay kong CEO. Pagdating niya, isusumbong kita. Ha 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 ha. Ay na, am-amu ka. CEO. Sige, CEO ka. CEO. CEO utang. Ay na, igwad ka utang mo. Hindi ako magbabayad dahil isa nga akong CEO. Ha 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 ha. Talaga di ka- Manigas ka dyan. Ha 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 ha. Talaga di kagbayad ha? Naguray ka man. Talaga di kagbayad? Talaga di kagbayad ha? Talaga di kagbayad ha? Orasyon, orasyon! Pakinggan ang aking hiling. Ang mangutang na ito. Sir! Ala, di ka man lang ma-joke mo. Bayad ako na eh. Ay, nagbayad ka mo lang gaya mo. I-advance ko na eh. Ganyan dapat. Dapat magbayad kayo ng utang ninyo. At ganyan dapat. Palaging may advance. Hindi yung pagsisingiling kayo, magtatago kayo. Ha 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 ha. Ay, naapo. Ampay lakay. Nyati ko ka patay ka pa lang nga basbasa. Kanyata. Di marriage contract tagarod ba kahit? Marriage contract. Lapok ka 3 oras mo nga basbasaan day tapay niya tibibiro ko niya. Dagarod sarsarakit ba kahit? Anya nga rood di sarsarakam. Sarsarakit di expiry date na. Niya.